tayo ng paksiw. Yan. Ito yung sibuyas. Ito yung laso na. Silibrin. Pamintang durog. At luya. At bawang na durog. Pasensya na guys, nagganito kasi nahihiya ako sa nangyari sa To My Life dahil sa iskandalo. Ito guys, yung pala yung sibuyas, tapos yung pamintang durog, tapos yung sili. Pero tinanggal ko siya guys, yung buto niya kasi mahang siya. Tapos yung laso na po, tapos bawang and ginger, yung luya, ito yung ginger. Tapos guys, yung una nating ang importante pala sa pagpapaksiw, ito po yung kuan guys, yung this is the fish. Isdang bato guys, yan. Tapos yung una nating gagawin ay put aside natin yung mga ricado. Put aside natin. Una natin yung luya. Lagyan natin dyan. Tapos yung bawang. Tapos ito guys yung sibuyas. Dapat guys, pag nagluluto kayo, dapat marami siya. Maraming ricado. Isabay na natin yung guys, yung paminta. And then muhuli ang sili, tapos yung laso na. Tapos isabay na natin yung magic sarap. Ayan guys. Tapos yung bechin. Tapos lagay natin itong isda. Ayan guys. God bless you. Basta ti ubing ang bless. Oh, nangang kayon? Tingnan mo guys. Kayo. Tingnan mo siya. Oh. Nakikita nyo guys, ganito. Tapos tingnan natin kung kulang yung suka. Lagyan natin konti ng suka. Guys, yan. Yung suka guys, ilagay ko na lahat. Yan. Tapos ako guys, pag nagkukuha ako guys, linalagyan ko ng konting oil. Yan. Pwede yung coconut oil, African oil, o anong mga oil yan. Yan. Tapos taklog natin guys, yan. Tapos lagyan natin. Ano yung masasabi mo sa recipe natin? Mga ano yung masasabi natin? Sarap. Good? Very good. Very good. Tapos guys, pala nahiya talaga ako. Kasi baka makilala niya ako. What's going on here? What's the matter? Guys, kasi Very good. ako pala si alias, tatawagin niyo akong alias Lindo. Ako si alias Lindo guys. Yan. Tapos ito guys pala yung pangsugnod. Yan. Susunod namin yung mga kahoy-kahoy, ganon. Dito yung ganito talaga yung buhay dito sa probinsya. Dapugan. Tapos yung kuan guys, yung dahon-dahon ng inyog. Ano sa inyog sa English ang inyog? Coconut, nubi. Hop. Hop, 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 hop. Hop. Guys. Yun siya. Hindi gusto na mati mata pam dia.
Yeah. Nagsala kayo man. Sala man. Ganito na tayo. Ihalo natin. Ang paghalo guys, ganito siya. Para mahalo yung laman niya guys. Tapos tulit. Ayan. Hop! Asin. Salt. Tapos konti-konti lang yung paglagay guys. Ng asin. Yan guys. Tingnan mo guys. Tingnan mo. Yan. Tingnan mo. Kapit mo guys. Yan. Yung kan namin yung kanal. Yan. Yan po yung kalan namin. Tapos ito yung kanyas guys. Yan. Tinatakpan namin yan para yung usok niya punta po dito. Dali ko yan. Hanggang sa taas guys. Mamaya guys, pag maluto na siya, lagyan na natin ng sili tapos yung laso na. Ngayon guys, pwede natin lagyan ng sili. Yan. Yan guys. Ngayon silalagay na natin yung yan guys. Yung laso na. Yan. Kasi naluto na guys siya. Yan, tingnan mo guys. Yan. Kabuti-kuti na kasta, maksot dahil ubo na. Magano kay kasta-kasta mo dyan. Luto na siya. Serve na natin. Serve na natin siya. Guys, tapos kung natin yung ricado niya. Yan. So guys,